Now, let's answer question from random post at ito ay post ni Ma'am Danica Noynay dito sa Philippine Civil Service Review for All. Apat ito pero itong tatlo at pang last ay pariho lang yan na regarding sa fruit dealer, place together yung mga ganyan. Na mga word problems ito. So itong first at second, tapos na natin itong nagawa ng tutorial video dati pa, kaya ilalagay ko yung link sa description ng video ito kung gusto nyo malaman kung paano sagutan itong dalawang problem na ito na storekeeper bought 3 grades of pencils, yung mga ganyan. Tapos yung isa ay a boy start walking to school at 7:30 a.m. So ilalagay ko yung link sa description ng video ito. So, ngayon, ang sagutan natin ay itong fruit dealer. Place together yan. Later, basahin natin yan lahat. So, yan yung sagutan natin sa video ito. Let's read the problem. A fruit dealer placed together 1 peso and 50 centavo a dozen of chicos and 1 peso and 20 centavos a dozen chicos, putting of 2 of the dealer kind for every 3 of the cheaper kind. Sold them at 1.32 a dozen. How many chicos of the dealer kind did he dispose of if he sells 66 pesos worth of chicos? Now let's solve this in 3 ways. Yung pang second and third nating solution ay halos magkapareho lang yan. So, dito muna tayo sa solution number 1 na kung sakaling hindi mo alam kung paano ito i-solve. So, gagawin natin itong, or tawagin natin itong Canto style method of solving. Basahin natin ulit yung mismong question dito. How many chicos of the dealer kind did he dispose of if he sells 66 pesos? So, lahat, ang total ay 66 pesos. Tapos, meron tayong 1.32 or 1 pesos and 32 centavos a dozen at ito ay na-mix na siya. So, therefore, meron tayong 1.32 a dozen at yung mix niya, kasi ang sabi dito, putting of 2 of the dealer kind for every 3 of the cheaper kind. So, balik together yan siya. So, let K or A and B na lang siya. Yung dealer kind natin, A, plus yung B. Kasi dalawa yan. Yung 1.50 at saka yung 1 and 20 centavos. So, A and B yan siya. And that is equals to 66. Bakit ka mag-multiply, ma'am? I-multiply mo yan kasi yan yung presyo ba? At saka si A and B, yan yung kung ilan sila ba? So, kaya i-multiply mo yan para ang total ay 66. So, ngayon, para malaman natin ang total niyan, i-keep muna natin si A plus B. Since itong 1.32 or 1 pesos and 32 centavos ay pang-multiply sa A and B natin, pang-divide na ngayon siya sa 66. Itong 1.32. So, i-divide natin si 66 by 1.32. So, ito, ang lahat ng mga pang-divide natin ay dapat whole numbers. Kaya itong decimal natin, i-move natin to the right. 1, 2. Twice tayong nag-move, kaya twice din tayong mag-move dito. 1, 2. Ang decimal ay align sa taas. At yung space, lagyan mo ng 0. So, 660 divided by 132, and this is 5. So, this is 10, carry 1. So, this is 660. Kung i-minus mo yan, 0. So, itong 0 na to, meron pa tayong space. Lagay mo na lang sa taas, kopyahin mo na lang sa taas. So, therefore, ang sagot dito ay 50. So, kung i-add mo si A at saka si B, ang total niyan ay 50. Therefore, choice A, eliminate mo yan kasi sobrang 50 yan siya. And by the way, yung mga choices natin dapat walang peso sign. So, ignore lang natin yung peso sign na yan.
Dito tayo sa choice B or choice number 2, yung 44. Saan yan yung 44? Yan yung dito sa A natin. So, kung sakaling 44 yan, si A ay worth 1 peso and 50 centavos. So, si 44, i-multiply natin yan sa, si 44 ay i-multiply natin sa 1.5. And that is equals to, kung i-multiply mo yan, that is equals to 66. Si 66, siya na yung total niya. So, therefore, mali na yan siya. Hindi yan siya pwede. Kung 66, edi si B, 0. Nasa given mismo na itong B natin ay meron tayong, ito, putting 2 of the dealer kind at meron din tayong 3. So, merong 2 at 3 yan siya. So, kung 66 na itong sa 44 natin, ang total ay 66 na, mali na yan. Eliminate na natin yan. So, doon tayo sa 22, yung choice letter C or choice number 3. Kung 22 itong si A, i-multiply natin ng 1.5 and that is equals to 33. Okay. So, doon tayo yan ay i-add natin. Ito namang si B, kung 22 yan, 50 minus 22 and that is equals to 28. So, 28 ito. Ang 28 ay i-multiply mo. Ang B natin ay itong 1.20 or 1.2. I-multiply mo yan. And that is equals to 33.6. Kung i-total mo yan, that is 66.6. Mali yan siya. Kasi nga, ang total ay 66. So, therefore, eliminate mo na yan. Naka-eliminate na tayo ng tatlo. Isa lang ang natira. So, yan na yung sagot. Pero, i-double check lang natin. Tingnan natin kung yan nga ba yung sagot. So, kung 20, i-multiply natin ng 1.5. This is 30. I-plus natin ito sa B natin kung 20 yan. So, therefore, yung B ay 30 na. 30 times 1.2. Kung i-multiply mo yan, that is 36. Kung i-add mo, 30 plus 36, and that is exactly 66. So, therefore, tama ang sagot na 20. Now, let's do solution number 2 para mas lalong maintindihan itong solution number 1 natin. So, doon tayo sa solution number 2. Mas maganda pa rin ang pinaka-basic para malaman niyo kung paano sagutan itong mga word problems na ito. I-master nyo lang yung algebra. Pwede nyo i-search algebra tapos isulat nyo yung pangalan natin para ma-sort out ba lahat ng mga upload natin ng algebra o ilalagay ko rin sa description ng video ito kung paano yung word problems na ma-convert to equation. Yan. So, ngayon, basahin mo na ulit natin itong problem pero mag-focus lang tayo sa given. A fruit dealer. Placed together daw. So, i-together natin. Yung isa ay 1 peso and 50 centavos. So, basahin na lang natin itong 1.5, a dozen of chicos. Ang isa naman ay basahin natin 1.2, a dozen chicos. Putting of 2 of the dealer kind. So ngayon, sulat natin dito, let K be the number of dozen dito sa, itong isulat natin ang 1.5 lang. Pero pera yan. Bali, 1 peso and 50 centavos. Ito yung dealer kind chicos. Letter K. Dealer kind. Yung isa naman, let C be the number of dozen dito sa 1 peso and 20 centavos. Isulat lang natin ang 1.2. Ito naman yung cheaper chicos. Putting 2 of the dealer kind for every 3 of the cheaper kind. Cheaper kind, cheap lang man yung 1.2. So, yan yung cheaper kind natin. Si 1.5, yan yung dealer natin. Ngayon,
ito si dealer kind is to tip, yung tipper kind. And that is equals to, ilan yung sa dealer kind? 2. Nandito yan sa given. Yung isa ay 3. Wait, i-delete natin yan para klaro. Yung isa ay 3. So, for every 2, merong 3. Bali, for every itong kind, dealer kind na ito, which is 2, merong tipper kind, which is tag-tatlo. So, kada dalawa daw may 3. So, yan na yan. At yan ay pwede nating gawing K over C. So, si K ay equals to 2, and that is 2 over 3. So, i-cross multiply natin yan. So, before that, i-rewrite lang natin para may space tayo dito sa baba. So, this is 2 over 3. I-cross multiply natin siya. So, that is 3K equals to C. Ano ba hinahanap dito? How many chicos of the dealer kind did he expose? Dealer kind ang hinahanap natin. Now, dun muna tayo sa formula natin. Sinusolve daw siya, solve them at 1, tawagin natin itong 1.32 or 1 peso and 32 centavos. So, 1.32. So, solve siya in, solve them at 1.32. Yung dalawang klase, si dealer kind at si tipper kind. At yan ay equals to 66 daw ang total. Para direktang yung dealer kind, ang value ni dealer kind agad ang makuha natin, so i-keep natin si letter K. So therefore, kopyahin muna natin 1.32, i-multiply natin sa letter K, plus. Itong si letter C, para yung variables natin ay maging pareho, balikan natin ito. 3K is equals to 2C. Para makuha natin yung value ni C, i-isolate natin si C. Since si 2 ay pang-multiply sa C, pang-divide na ngayon siya sa 3K. So that is 3K over 2. Yan yung value ni C. So balikan natin, yung C natin dito, ang value dito ay 3K over 2 equals 66. Now, itong nasa loob, i-detalye lang natin, pwede namang i-shortcut, pero para lang maintindihan nyo kung paano, i-detalye natin. Para ma-add natin itong dalawa, itong si K ay hanapan, or itong dalawa hanapan natin ng least common denominator. At ang least common denominator nila ay 2. So, itong K ay magiging 2K over 2. In other words, itong 2K over 2 ay pareho lang yan sa K lang. So ngayon, since itong kailangan natin na pareho yung denominator, so si K ay magiging 2K over 2. Again, si 2K over 2 ay equal lang sa K. So pwede na natin i-add yung nasa loob. Ang denominator na 2 ay kopyahin lang natin yan siya. So, 2K plus 3K, that is 5K. At yan ay i-multiply natin sa 1.32 equals 66. 1.32 times 5K over 2. So, multiplication muna tayo kasi lahat ng mga whole numbers, kapag binomultiply natin yan sa mga fractions, lahat ng whole numbers ay meron yung 1 as denominator. Kaya kung multiply tayo ng fraction, numerator to numerator, denominator to denominator. So, itong 1.32, ayan yung numerator. I-multiply natin sa 5, and that is equals to 6.6. So, i-delete muna natin ito. This is now 6.6. So, this is 6.6K over 2 equals 66. Now, since ito ay pang-divide sa 6.6K natin, kapag matransfer yan, ay pang-multiply na yan siya dito sa 66 natin. So, therefore, ang natitira na lang, or nag-multiply tayo ng 2 to both sides para makancel si 2 dyan ba? So, ang natitira na lang dito ay itong 6.6K. 6.6K.
Next, i-isolate natin si K. Since itong 6.6 ay pang-multiply sa K, pang-divide naman siya sa kabila. Itong 66 times 2 natin, para hindi tayo mahirapan mag-divide, huwag mong i-multiply yan sa 2. I-keep mo lang yan siya na 66 times 2. So, this is 66 times 2. Mag-divide tayo ng 6.6. In other words, nag-divide tayo ng 6.6 to both sides para makancel yan siya at isolated na si K. Kaya si K na lang ang natira ngayon. Now, K is equals to itong 66 times 2 divided by 6.6. So, dito tayo, itong 66 divided by 6.6, that is equals to 10. 10 times 2 and that is equals to 20. Kaya ang sagot dito ay 20. Ating balikan, let K be the number of dozen dito sa 1.5 natin. Ang tanong ay how many chicos of the dealer kind. Ang dealer kind natin ay itong K natin. Did he dispose of if he sells 66 worth of chicos? Kaya ang K, ang sagot niya natin ay, yung value ni K ay 20. Kaya 20 ang sagot dito. Ma'am, masyado namang mahaba yung solusyon mo, ma'am. By the way, itong ganitong klaseng problem, yung parang halos mixing problem lang ito eh. Unang-una, huwag niyong pangunahan ng takot when it comes to mathematics. Kasi kung una pa lang ay natatakot na kayo, mawawala kayo sa konsentrasyon. Mag-concentrate kayo. Huwag niyong katakutan ang mathematics. Ang ganitong problem ay masosolve mo hindi lalampas ng 1 minuto. Now, let's do solution number 3. Pero itong solution number 3, although shortcut ito, pero kailangang maintindihan mo mismo kung paano isolve ang ganitong klaseng problem para makuha nyo yung shortcut. So, in other words, kailangan nyo intindihin pati yung solution number 1 natin at solution number 2 para mag-gets nyo kung paano natin gawin itong shortcut na ito. Unang-una, i-identify mo yung given sa problem. Meron tayong dalawa at dozen ang pinag-uusapan. Pero lahat naman dyan ay dozen. In other words, hindi tayo mag-multiply ng 12. Forget sa mga pag-multiply ng 12 kasi lahat naman dyan ay dozen. Dalawa ang nandito. Itong 1 peso and 50 centavos at itong 1 peso and 20 centavos. So, itong 1 peso and 50 centavos, yan yung dealer kind. Ang isa naman ay cheaper kind. I-combine mo yan. Sa pag-combine, maglagay ka ng 2 dito sa dealer kind at 3 naman dito sa cheaper kind. So, kung i-add mo yan, dapat mong i-multiply dito sa 1 peso and 32 centavos. Kaya meron tayong 2 variables. Ang ginamit natin ay itong K at si letter C. So ngayon, itong K at si letter C, dapat nating malaman nasa given 2 K, 3 C. So pwede natin yang i-cross multiply. So pag cross multiply natin ay ito na yung lalabas. Depende dyan kung pwede namang gamitin natin na si C, itong equals to C, pwede na equals to K. Pero gusto natin na direkta na doon na tayo sa mismong variables, yung value ni letter K, kaya i-keep natin si K mismo. So kung i-keep natin si K, so meron tayong letter K, para ma-add natin ang same variables, kunin natin yung value ni C. So yung value ni C ay nandito, which is 3K over 2. So kung mayroon ka ng 3K over 2, kahit yung previous ay ang nakasulat dito ay letter K, dapat alam mo na yung K na yan ay considered yan as whole number. So kung whole number yan siya at yan ay variable lang na K, so yung coefficient niya ay automatic 1. Kung 1 yan, kung hanapin natin yung least common denominator dito, since 2 lang naman yan, ibig sabihin, 2 over 2 ang ipares mo sa letter K. Another example, kung ang denominator ay 3, so aparisan mo ng 3 over 3. So, ngayon, since 2 lang naman yan, focus tayo dito sa 2, i-add mo lang yan siya
sa 3. So that is 5K over 2. So pwede ka nang direkta na dito. Kung maintindihan mo lang yung mga process dito lahat, pwede mo idirektang ganito siya, 66. At itong si 2 naman sa baba ay pwede mo namang i-multiply na lang dito. So ngayon kung i-multiply mo yan, that will give you 6.6K. So since 6.6K yan siya, wag mo nang i-multiply itong 66.2. Kasi kung i-multiply mo yan, 66 times 2, maubusan ka pa ng oras kasi i-divide mo pa yan ng 6.6. So ngayon, para ma-isolate itong itong letter K natin, para makuha natin yung value ni letter K, itong si 66 times 2, i-divide natin sa 6.6. Madali lang naman yan kasi pareho lang naman ng number na yan. So ito ay meron lang siyang decimal, isang decimal, so isang 0. So 66 divided by 6.6 and that is equals to 10. Kaya 10 times 2, that is equals to 20. So K is equals to 20. Ganun lang siya kadali. So ang sagot dito ay 20. And by the way, never memorize the answer kasi hindi yan nakakatulong at walang nakakaalam kung ano ang lalabas sa mismong actual na exam, kung anong exam man yan. Ang kabisaduhin nyo kung paano isolve ang mga ganitong klaseng problem. Thank you for watching at abangan yung mga future videos natin. At kung bago kayo sa channel ko, ito yung FB natin. At ito naman yung FB pages kung saan pwede kayong mas maganda dito na lang kayo mag-email, mag-message pala sa akin at isend nyo yung email ad nyo para isend ko sa inyo yung mga libreng printable na reviewers. Otherwise, kung hindi kayo makahintay sa email natin, pwede kayong pumunta dito mismo sa Philippine Civil Service Review for All. FB group ito. Punta kayo doon sa files para direkta kayong maka-download sa mga printable na reviewers natin at kumpleto yon. Ito naman yung iba pang mga FB group na lagi nating tinatambayan. Again, thank you for watching at I know I can never please everybody. Marami akong maling mga pronunciation dyan. Huwag kayong magpapa-distract dyan. Focus lang kayo kung paano natin sinusolve yung mismong problem dito. Thank you and God bless.